Kamusta vlogmates? How you doing? It's your vlogmate Pair Vlogs, back again with another vlog. At ang vlog natin ngayon, well folks, it's time to kick it old school. hey! So you can feel cool. Give it to me, baby. Baby. Yeah. Let's go! Let's get it! Vlogmates, dito na tayo sa Mall of Asia. Dadaan din tayo mamaya sa PICC, CCP at Sofitel, sa Coconut Palace, tsaka sa Film Center. Galing naman tayo ng BGC at EDSA kanina. Kung di nyo pa napapanood yung episodes 1 and 2, nakalink sa description box. You can watch episodes 1 and 2 of this vlog muna. Then, balik kayo dito para mas masaya. Pero kung napanood nyo na, tuloy na tayo sa pagbabike dito sa Mall of Asia. Paikot itong paikot na ito? Okay, sige. Salamat. Ito ko sa'yo. Bangga lang? Sa buong linggo, maglaan ng araw para sa sarili mo. Cellphone nga kailangan i-charge, ikaw pa. Deserve mo din mag-relax at magpahinga. Pwede kang maglakad, mag-yoga, tumakbo, magluto, mag-zumba. Ang di lang sure yung magka-jowa pero ang sure ang magbisikleta. Kaya nga andito tayo sa MOA. Nawawala kasi ang mga iniisip pag nakahawak na sa handle grip. Walang iniintindi. Bike lang at sarili. Solo ride man o ride ng grupo, it's alright. Okay pareho. Ito yung Sofitel na may masarap na restaurant. Sosyal at apakaraming pagpipilian. Pag nagka-budget, spiral buffet tayo minsan para makita natin ang mga pang-international na pagkain nilang pangmalakasan. Dito tayo sa PICC. Dito ginagawa ang maraming social events,
fairs at yun nga mga convention. Marami ring estudyante ang naka-experience ng PICC. Madalas kasi itong gawing venue for graduation. Yan ang CCP. Iba't ibang pagtatanghal sa music, dance at theater ang mapapanood dyan sa ating cultural center. Yan naman ang Coconut Palace. Ginaganap dito ang mga government functions. Tulad ng mag-meet dito ang mga leaders ng ASEAN nations. Madalas din itong kunin para sa mga private affairs tulad ng wedding receptions. Kilalang Manila Film Center noon. Amazing show ngayon. Nagpapalabas ng sari-saring produksyon. May modern dances din. At syempre, mga sayaw na sariling atin. Paris din yan? Kailan ka nga ba huling naarawan? O kaya yung talagang pinagpawisan? Ready ka na sana kanina no? Yun nga lang, umulan. Pero kung gusto mo talaga, pwede pa naman. Keep safe lang. Di kasi basta pwedeng baguhin ang gagawin and blame it on the rain. Di kasi pwedeng baguhin ang rules sa gitna ng game. Ang pwede, patilain. Ang pwede, tanggapin. Na ganyan kasi talaga, maaraw biglang aambon. Na ganyan kasi talaga, ang hiwaga ng panahon. Folks, time to kick it old school. Hey! So you can feel cool. Give it to me, baby. Baby. Yeah. Let's go! Let's get it!